Morning guys. May doctor's appointment ako, ang aga, day off ko today. And punta ako sa doctor para i-read yung blood test ko. Nakakatakot pa kasi nag-send sila ng letter sa amin na makipag-appointment ka na sa doctor mo kasi parang yung result, something about result ng ko, vitamin D. So sabi ni Don, hala, kapag sila kapag sila sumulat sa iyo, maybe there's something wrong. Sabi ko, baka naman hindi like something wrong, baka abnormal lang ng slide. And nakuha namin yung letter na yun, I think last week. Pero wala akong time kasi work ako. Full week ako last week. 8:30 yung appointment ko guys, and it's now 8:22. Malapit lang naman yun. And wala naman yung traffic kasi maaga pa. So we should be alright. Guys, nandito na ako guys. And tingnan nyo to. Tingnan nyo yung suot-suot ko. Ay, nakapambahay ako guys. Buang talaga tong babaeng to. Ay, nagmamadali kasi. Yung ihi ko din, sobrang kunting-kunti lang. Pero bahala na. Okay, fail tayo today. Anyway, okay lang yan guys. Let's go. We're back guys. Nagpaturok tayo guys. Mumps, measles, and rubella. MMR. Diba yun yung vaccine kapag batang-bata ka pa? Naalala ko yung mumps or measles ba yun? 9 months yun. Yung result ng blood test ko, wala ako nito or I think kailangan siya i-update. So, na lang, bumili lang ako agad tas nagpaturok na kasi hindi ko alam kung kailan na naman ako magiging free. Let's go to the post office guys. Gusto ko mag-open ng PO box kasi naging medyo inconvenient na yung wala tayong PO box. Go mate. Yung guys, yung vaccine, $30 something. Kapag pumunta ka sa doktor, walang bayad kasi may Medicare ako eh. So wala akong binayaran. Pero kapag may mga ganun extra vaccine, bumili din ako ng vitamins kasi yung vitamin D ko low. So bumili ako ng ano ba to? Prescribed ng Dr. Ostivit D. So I need to take one a day. Para sa akin, vitamin D. Road to healthy life. Char. Healthy life. Ano ba nagsasabi niya? Dito na tayo sa post office, guys. Tanong ko lang kay kuya kung ano mga kailangan. Kung gusto ko mag-open ng PO box. Yeah? 6 months for free. That's about $70 worth of value. Yeah, okay. Unless you just want your business or whatever mail to come to the box. Yeah, I just want like a selective parcels to come there we to go. the box. Yeah. Yep. Okay. So this is the form here. That's right. Yep. So I can do it now. Yeah, if you like. All right, yeah. cool. Yeah, I'll do it now. What do you do? Photography? I do videos on YouTube. Oh, right. So I just film my daily life and upload right. it. Yeah. There you go. Yung pimple ko talaga, iba din talaga siya, oy. Very productive so far, guys. Kakasimula pa lang ng araw and we've done quite a lot already. So, I got my PO box done. Wala pang keys kasi nag-recut daw sila ng keys. So, meron na akong PO box, guys. I-leave ko yung PO box ko below. We got Mr. his pie as well kasi yung PO box malapit lang siya sa pie. Malapit siya sa pie. Ano yun? Okay, saan ako i-exit? Mayroon bang mga sasakyan dyan? All good? Yeah, the rest are all good. It's just my vitamin D. Okay. That's your pie, my love! What flavor?
Mushroom, steak and mushroom. Okay. That's a good one, isn't it? It's okay. So good. You said whatever flavor. It's okay. What would you like? Chunky beef? Chunky beef. I was thinking about that one. That's Can I alright. have some? Okay. Yum. Yum. Ready na yung setup ko, guys. Pero si Dan aalis na. So, hintayin na lang natin na makaalis siya before tayo mag-film. Ano na siya, guys. Yeah, we good. Alright, let's go. Let's go. Oh. Off to work you go. Off to work you go. Bang, bang, bang. One of us has to work around here and make the money. Oh, shut up. Go, go. Gotta go, you gotta go, you gotta go. Oh, you know what? I wore this to the doctor's today. Oh, And then to the post office. I know, it was really comfy, but people were looking at me. Yeah. Cookies. Oh, you gotta adjust the seat. Sorry, mate. What dinner do you want? No? Not fun. I think you got your dinner sorted. No, not tonight. I'll cook pork belly. I'll eat something. Yeah, okay. Alright, bye-bye. Bye, love you. Nakapag-film tayo ng video, guys. It's time to eat. I'm starving. Buti na lang meron akong ulam dito. Nagluto ako kagabi ng munggo. O, diba? Char-char. Meron tayong munggo, guys. Initin lang natin to. Ano lang yan? Munggo na may pork belly, tapos may spinach. Yan. Masarap naman siya. Kaya lang hindi kumain si Dan. Sabi niya, nagsawa na daw siya sa munggo. Sobrang tagal ko na nagluto ng munggo. And, nung niluto ko siya the first time, sobrang nagustuhan ni Dan na parang sabi niya, hala, this is my favorite Filipino dish. Tapos, biglang sobrang nagsawa siya na kahit na hindi naman ako nagluluto lagi ng munggo, ayaw na niya. Parang nasa isip niya ba na ayaw ng munggo, nakakadiri daw. Sabi ko, ba't ka ganyan? Ba't mo ginajudge yung munggo ko? Kakaloka. Sabi niya, ayaw ko na ng munggo, kakadiri. Ikaw, makakadiri ka naman. Ay, naku, itong taong to. Anyway, buti na lang may rice pa ako dito. Yung dinner namin mamayang gabi is pork belly, guys. So, magluluto tayo ng pork belly ulit. This time, gagawin ko yung, kung paano ko ginawa yung crispy pork belly. Kasi last time na nag-pork belly ako, hindi siya ganun ka-crispy yung diba? Kahit na masarap naman siya, hindi crispy yung niya, balat niya. So, this time, gagawin natin yung crispy version. Charot. Anyway, so sana ininit ko to kanina lang, ha? Para init na ba? Okay, hintayin ko lang na mainit yung aking guys, munggo, and kain na tayo kasi gutom na ako. Nakalimutan ko na naman. Nag-film ako ng 2 videos eh. Nakalimutan ko na naman kumain. Guys, kulo-kulo na yung munggo natin. Dadagdagan ko lang siya ng spinach, guys. Kasi parang paubos na yung spinach natin. Hindi ko din kasi alam kung anong lulutuin ko na gagamitan yung spinach. So, ubusin ko na lang siya dito. Para hindi masayang ba. Kasi matatapon lang to, sayang. Ubusin kita dito. Sana hindi naman mag-dry lalo yung munggo natin. Yung munggo ko hindi masyadong masabaw. Mas prefer ko that way eh. Yung sobrang malaman, hindi like sobrang masabaw. Ayun, napuno na. Ano ba itong pinaggagawa ko? Uy, napuno na tuloy ng spinach. Yan na yung munggo natin, guys. Nilagyan ko siya ng konting tubig. And yeah, kumukulo na siya. So, nag-settle down naman yung ating mga spinach. Ayan, munggo at saka rice. Kain tayo, guys. Kain. Guys, mag-edit ako ng video, tapos ako kumain ng lunch, and tatanggalin ko yung contacts ko para maka-glasses lang ako mag-edit ba. Papakita ko lang sa inyo before ko siya tanggalin. Ganda nitong contacts na to, guys. Kita nyo ba? Ganda, diba? I got this from TTDI. And maganda siya kasi hindi siya ganun kalaki. I think yung diameter nito is 14.5. But because yung yung border niya, clear lang, hindi siya ganun kalaki. Tingnan sa mata. And yun yung mga gusto ko eh, yung hindi ganun kalaki. It's the shade, ganito yung packaging niya, oh. Tingnan natin kung ano yung color niya. Hindi ko pa siya tinapon eh, kasi gusto ko muna siya i-feature. Makita sa inyo kung ano yung color niya. Pero ganito siya, guys, oh, yung itsura ng mga Nasaan na?
Ay, wala siyang color, guys. Pero kita niyo ba yung mata ko? Ganyan siya, oh. So, I will do my best to find it and then leave the link of the exact contacts in the description box. Kung meron pa, guys, ha. Kung walang link, meaning na sold out na. Pero yung website is TTDI. I-leave ko yung link ng website below. Pero gustong-gusto ko yung kulay. As in. Tas ano lang siya. Subtle lang siya. Hindi siya like, you know, in your face. Lagay ko siya sa aking pink owl na, ito galing to kay Honeycolor. Honeycolor.com. Kapag nag-order ka sa kanila ng mga contacts, blurry ako. Nagbibigay sila ng mga ganito, guys. Contact lenses case. And ang cute. As in, meron akong, ano dyan, sasabihin ko sana, kabayo. Ano, baboy. Ang haba na ng kuko ko. Hindi kasi kinat ni ate. Nung last na nagpagawa ako. So, sobrang humaba tuloy siya. I'll get it done this weekend. Siguro linggo or Sabado. Depende sa kung anong day free ako. Okay. We're ready to edit, people. Edit muna tayo ng video. And then, yeah, maya-maya lang darating na yun si Dan. Kakarating lang ni Dan, guys. Late siya. Luto tayo, guys, ng ano, pork belly. Pork belly. Oily yung mukha. Tingnan na. Nag-edit ako kanina. Hindi ko napansin yung oras pagdating ni Dan. Sabi niya, nakaluto ko na ba? Sabi ko, wala, hindi. I was busy, babe. I was busy. Bumili kami nito kahapon. Belly roast. Boneless. Ito. Flat siya, guys. Ito, yung gagawin ko is iboboil ko siya. Kasi yun yung crispy. Na-try ko na yun noon eh. Guys, nandiyan na yung pork belly natin. Yung ginagawa ko is nilalagyan ko siya ng vegeta. So, ano to, guys? Seasoning siya, guys. Gourmet. Ano ba yan? Ayaw mag-focus. Ayaw nyo mag-focus. Wait. Ayan. Real stock. Tapos, lalagyan ko din siya ng pepper at saka salt. So, yan na yung pinaka panglasa natin sa ating pork belly. So, depende na sa inyo kung gaano kadami yung gusto nyo. Ako, dinadamihan ko ng vegeta, guys, kasi nagpapalasa talaga siya, guys. And then, pepper. Tapos, asin. Minsan, nilalagyan ko siya ng fish sauce. Pero dahil hindi lang sa akin to, sa kanya din to, huwag natin lagyan ng fish sauce. Ayaw niya. Hintayin mo lang na mag-boil yan. Tapos, ilalagay natin sa air fryer, guys. And sobrang crispy na to. So, guys, okay na to, guys. Siguro binoil ko siya ng mga 5-6 minutes. And before mo siya ilagay sa air fryer, i-dry mo muna siya, guys. Kasi one time, parang 2 beses ko na ata ito nagawa. No, first time na ginawa ko na ganito, hindi ko siya din dry, diretso ko siya sa air fryer. And parang parang may smoke ba na lumalabas sa air fryer. And as in, naging smoky yung buong bahay. Yung mga ganito, yung mga smoke. Naging smoky yung buong bahay kasi basa ko siya nilagay. So, second time, inano ko siya, winipe ko siya, I made sure na dry yung pork belly before ko siya nilagay sa air fryer. And dun, ano siya, hindi na siya nag-smoke. Okay. Lagay na natin siya dito. Turn it on. Ay, wait. Ito pala. On. And I keep it at 180 degrees. And lagay na natin yung ating pork belly. Okay. Siguro mga ano to, ilang minutes ba? Lagay muna natin 15. Feeling ko dadagdagan ko yan, pero 15 na muna. Yung rice natin, it's cooking. 15 minutes later, check natin, guys. Feeling ko kailangan ko ito dagdagan. Ooh! Look at that, babe. Looking good. It's done a bit more. I think a bit more. I put it for 15 minutes. Okay. Actually, taste this, babe. Oh, this is gonna be good, babe. Taste this. That's cooked. It's so tiny. It's crispy. Yeah. Maybe the small ones are done now. Yeah, I think the small ones are done. But now let's cook it for siguro mga, what do you think, babe? 3 more minutes? Sure. Okay.
Gutom na si Dan. Okay. So this is 18 minutes total. I think that's good. Yeah, I'll have it. Yeah. Which piece do you want? I get the small piece. Which one? You get the big piece. Are you sure? Are you okay with that fatty piece? It's not like fat. I don't eat the fat. I'll just... No, this is not fat, babe. This part, so you gotta eat that part. Which piece do you want? These two, babe. Um, You can have that one if you want. It doesn't bother me because I already got two. actually, I'll get this one. You want that one? Yeah, it has more like fatty piece. Tatlo kay Dan, guys. Guys, kinat ko yung watermelon. Ano to, parang quarter to ng watermelon, kinat ko. So, meron tayo dyan. And then, ito yung baon ko bukas. I'm watching The Bachelor. Yeah. So, lagay lang natin to sa fridge, guys. Yung baon ko bukas is yung, asa na yun? Munggo. Yeah. There. Bukas ko na i-prepare yung rice. Guys, tingnan nyo yung nasa side table ko. Meron tayong Ferrero. Binili namin to kahapon. Naubos ko 3. Si Dan isa. I know, 4 yung akin. Si Dan, did you eat one more Ferrero? So, just one? You had just one? Okay. So, 3 yung akin. 4 yung akin. Isa yung kinain niya. Meron kasi ako, guys, and feel ko kumain ng chocolate. And then, meron tayong squishy na tubig. And power bank phone. Anyway, remove natin yung makeup natin, guys. Nanonood ako ng Bachelor and I think malapit na siya matapos. I will show you guys something. Ito, I've been using it non-stop. Ito yung Etude House na My Lash Serum, guys. Ang ganda. Promise. Diba? I really like this one. Ito, Revitalash. Ang mahal nito, though hindi ko siya binili. Binigay sa akin to ng Sephora PH. Pero ang mahal nito, guys. Pero it works. Pero guys, gamit ko to halos every night kasi I do my best na hindi ko siya makalimutan and I think it works just as good as the Revitalash and it is, I don't know, I think less than $10 lang to. Ang mura lang nito, guys. I got this from Yes Style. Meron akong 10% off sa Yes Style. So if you guys are interested, you can use my code para maka 10% off ako. I mean, kayo, ililive ko yung link ng website below at saka yung code ko din. Yeah. Pakita ko sa inyo yung eyelashes ko. Napansin ko din na mas naging sturdy yung lashes. Hindi na, kapag nire-remove ko yung makeup ko, hindi na ganun kadaming lashes yung natatanggal. And yeah. See? Mas mahaba na siya, guys. Promise, nag-work talaga siya. Promise. It's not the same applicator. So, ito siya. Ano talaga siya, guys? Para siyang mascara na kinukoat mo talaga siya sa lash. Yung Revitalash kasi ano lang siya eh. Para lang siyang maliit na brush na nilalagay mo lang sa base. Ito, kinukoat niya talaga. Anyway, yun na yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Good night, guys. Mwah!